Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gaggy pare, we're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gaggy pare, feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Lola Robin Siena! Wala talaga. Kala ko pagdating ng tanghali at nakapagkape na, babalik yung boses. Oo. Uy, Gaggy pare, ako okay lang to Oo. na naririnig ko na napapaos ka na iba yung boses natin and all. Bakit naman? Para at least assurance ito sa mga loyal kabisyo natin and all na live tayo araw-araw. Yan. Totoo ba na para sa mga kabisyo natin yan o parinig sa mga boss na kailangan natin ng voice rest? Oo. Ay naku, kasi ang dami ng mga kaganapan ngayong December, Robin Siena. Awa, totoo. Nandyan yung mga Christmas party. Ayan, tingin ka sa mga barabarangay, kanto-kanto, may mga paliga. Totoo. Diba? Sino ba namang hindi maubusan talaga ng boses dyan? Yan, sigaw kung sigaw talaga. Totoo. At dahil usapang basketball tayo ngayon, nanalo ang De La Salle University UAAP 86 Oo. champion. At yun po ang dahilan bakit walang boses si Robin Siena ngayon. Oo, Gaggy pare, sulit naman. So congratulations sa Robin Siena at sa mga taga-Taft ngayon. Thank you so much. Pinaghirapan ko yun. Yung sumigaw. Ay nako, dahil usapang liga tayo ngayon, eto kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang sunod na dalawang mga ganap sa Liga ng Basketball! Tara, kape! Tara, kape! Ayan po na tayo sa number 1. Inot! Muna, ito ang mga suki ng violations. Time first dito. Halika nga dito. Mar, halika dito. Susmiyo kang bata ka. Isang violation mo na lang, gagraduate ka na sa court. Ano ba, Mar, nangyayari sa'yo, ha? Coach. Nabibi ko na ako sa mga kalaban. Ay, nako. Ang sarap balya yun eh. Ay, nako, Mar. Kumalma ka. Basketball ang laro natin, hindi wrestling o boxing. Tingnan mo, gagraduate ka na. Hihintayin mo bang hindi ka makapaglaro, ha? Ay, okay lang yun, coach. Tatampaling kita. Anong okay lang? Okay lang. Ang gumraduate. Ay. Para at least maranasan ko kahit dito man lang sa basketball ang gumraduate. Paulit-ulit na kasi ako sa senior high eh. Hirap kasi ng math namin. Ayan. Ito yung mga suki ng violations. Kasi 'di ba, kapag na-hit mo ang specific number of violations, gagraduate ka talaga sa court. Awa. Ito si Mar kakaiba, gustong gumraduate kasi nga hindi niya na-experience. Kaya nga. Ay nako, pero alam mo ito yung gusto ko tungkol sa basketball. 'Di ba? Hindi lang siya bastang laro. Kasi pinapractice din niya yung sportsmanship eh. Yan. Hindi ka pwedeng puro offense, hindi ka pwedeng puro defense Yan. nang may nasasaktan ka. Tama. Diba? So may respeto talagang kasama. At may rules na dapat sundin. At the end of the day, yun yung pinakamagandang essence ng sports ng basketball. Ayan. Yes, mga athletics. Anyway, that's number 1. Pero naman tayo sa last but not the least, number 2. Pangadwa, ito ang mga asaran sa court. Defense! Defense! Ay! Wag niyo nang itira yan, hindi naman papasok. Umuwi na lang kayo kasi for sure kami nang panalo. Go Purukdas! Go, go, go! Miss! Go Purukdas! Miss! Ay, yes, ano yun? Ako yung tanod ng barangay dito. Pinapalabas na kayo sa court. Ha? Bakit? Nag-cheer. Nag-cheer lang naman kami Kailan pa ba naging bawal yung mag-cheer sa basketball? Miss, nakaka-distract ka na raw kasi. Distract? Ano naman kung nag-cheer ako dito? Normal yun. Nakaka-distract ka na kasi, miss. Paanong distract? I can't take my eyes off of you. Pwede ba kitang ligawan? Taga Purukdas din ako. Sige, sure. Pila ka. Ay, mahaba. Ayan. Mga asaran sa court. Awa. Minsan naman kasi talaga, ang sarap din makipag-asaran sa kabilang team. Awa. Diba? Totoo. Gaya ka nang sabi ko sa'yo, nakapanood ako nung nakaraan. Oo. Diba? Ang sarap sa pakiramdam. Na nang-aasar ka. Nangaasar. At saka yung sumisigaw ka. Oo. Feeling mo na ilabas mo lahat ng sama ng loob mo. Tapos walang mangingialam sa'yo kasi lahat ng mga tao doon nagsisigawan, di walang nakakarinig. Oo. Tsaka kumbaga part ng game yun eh. Yung mga Awa. asaran blues ninyo and all. Ano yung mga sinisigaw mo?
Mag-artista ka na. Mag-artista ka na lang! Ang galing mo dumrama! Ayan, yung ate ko. Akin ka na lang, number 21. Puro arot lang talaga pag mga babae. Nako. Ay, nako. Anyway, Kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at may gusto ka pang idagdag dito, mga karanasan mo sa mga basketballers. Yan. Ayan, i-message mo kami. Hanapin mo kami sa mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, at DJ Robin Shena. Same socials, mga broski, at Konyo Bicolano. O siya, Kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamaganda at pinakamaskulado probinsyana, DJ Robin Shena. Your Uragon broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa. Tara Kape. Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena. Sasakyan sikat, basta't Love Radio, ang radyo mo.